Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Nabuhay si Sara ng 127 taon. Namatay siya sa Kiryat Arba, tinatawag ding Hebron, sa lupain ng Kanaan. Ito'y labis na ikinalungkot ni Abraham. Sandaling iniwan ni Abraham ang bangkay at nakipag-usap sa mga Heteo. Wika niya, "Ako'y nakikipamayan lamang sa inyo. Kung maaari, pagbilhan ninyo ako ng dakong mapaglilibingan sa aking asawa." At inilibing nga ni Abraham si Sara sa yungib na iyon sa Makpela, sa lupain ng Kanaan. Ito'y tinatawag ngayong Hebron. Matandang-matanda na noon si Abraham at pinagpapalang mabuti ng Panginoon. Sinabi niya sa pinakamatanda niyang alipin na kanyang katiwala, "Ilagay mo ang iyong kamay sa pagitan ng aking mga hita at manumpa ka. Ipangako mo sa akin sa ngalan ng Panginoon ang Diyos ng langit at lupa na hindi ka sa Kanaan pipili ng mapapangasawa ni Isaak. Pumunta ka sa bayan kong tinubuan at pumili ka sa aking mga kamag-anak doon ng mapapangasawa niya. Kung ayaw pong sumama nang mapipili ko, maaari po bang si Isaak na ang pumunta roon?" Tanong ng alipin, "Aba, hindi. Huwag mong papupuntahin doon si Isaak," tugon ni Abraham. "Nilisan ko ang tahanan ng aking ama at iniwan ang lupain ng aking mga kamag-anak sapagkat dito ako pinapunta ng Panginoon, ang Diyos ng kalangitan. Nangako siyang ibibigay ang lupain ito sa aking lahi. Magsusugo siya ng kanyang anghel na mauuna sa iyo upang tulungan ka sa pagpili ng mapapangasawa ng aking anak. Ngayon, kung ayaw sumama ng mapipili mo, wala ka ng pananagutan sa akin. Ngunit huwag mong papupuntahin doon ang anak ko." Nang makalipas ang mahabang panahon, si Isaak ay nanirahan sa lupain ng Negev. Minsan, napadako siya sa ilang ng Beer Lahai-Roi. Nang magtatakip silim, siya'y namasyal sa bukirin at nakita niyang may dumarating na mga kamelyo. Natanaw ni Rebecca si Isaak, kaya't bumaba siya sa sinasakyang kamelyo. Lumapit sa aliping kumaon sa kanya at nagtanong, "Sinong lalaking iyong papalapit sa atin?" "Siya po ang aking amo," tugon nito. Kumuha ng belo si Rebecca at nagtalukbong. Pagtatagpo nila'y isinalaysay ng alipin kay Isaak ang mga pangyayari, kaya tinanggap ni Isaak si Rebecca bilang asawa at dinala sa kanyang tolda. Ang babae ay napamahal sa kanya at naging kaaliwa niya sa pagkamatay ng kanyang ina. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pasalamat tayo sa Diyos, kabutihan niya'y lubos. Magpasalamat sa Panginoong Diyos pagkat siya ay mabuti. Ang kanyang pag-ibig na hindi kukupas ay mananatili. Sinong mangangahas upang magpahayag na siya'y dakila? Sino ang pupuri at magpapahayag ng kanyang ginawa? Pasalamat tayo sa Diyos, kabutihan niya'y lubos. At dapat magalak ang sinumang tao na makatarungan, nagawang matuwid ang siyang adhika sa buo niyang buhay. Pasalamat tayo sa Diyos, kabutihan niya'y lubos. Tulungan mo ako kapag ang bayan mo'y iyong nagunita. Sa pagliligtas mo, isama mo sana ang lingkod mong Aba, upang makita ko ang pag-unlad nila sa iyong hinirang, kasama ng iyong bansang nagagalak ako'y magdiriwang. Pasalamat tayo sa Diyos, kabutihan niya'y lubos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglakad, nakita niya ang isang taong ang pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan, at sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo sa mga publikano at sa mga makasalanan ng inyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot, "Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain."
sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Siguro yung aking sasabihin ay napaka-ordinaryo sa lahat. Yung definition natin ng pamilya, kondisyon ng ating pagiging pamilya, ay lahat naman tayo dito ay merong pamilya at masaya talaga maging isang pamilya. Masaya ang pamilya kasi nagsasama-sama tayo at kilala natin kung sino ang ating mga miyembro ng pamilya. Minsan, sa pagpipili ng mapapangasawa, hinahanap yung parang katapat ng kanilang pamilya. Diba? Kaya kung merong certain features yung isang pamilya, halimbawa mayaman, parang quite unconsciously siguro ang hinahanap din na katapat ay mayaman din. O kaya merong impluensya yung pamilya doon sa isang pamilya. Sila'y nagiging isang pamilya. Pero kadalasan yung pamilya natin, kauri lang natin. Dito sa ating ebanghelyo, merong isang pamilya na umuusad. Yung pamilya na kasama ang mga makasalanan. Parang hindi natin matanggap itong uri ng pamilyang ito. Pero si Jesus, nangahas siyang i-define kung ano ibig sabihin ng pamilya. Unang-una, mukhang pinatawad niya si Mateo sa kanyang mga kasalanan. Si Mateo ay maniningil ng buwis para sa Roma. Kinamumuhian siya ng mga taga-Israel. Kaya lang ating Panginoon Jesucristo tinanggap si Mateo. Sinabi, sumunod ka sa akin, sumunod si Mateo. So nakasama na po siya sa pamilya. Hindi lang yun, nag-anyaya pa si Mateo ng mga makasalanan. Naku, hindi ito maiisip ng mga Hudyo. Ay, nakikisama siya sa mga makasalanan. Kaya makasalanan din siya. Si Jesus ay makasalanan. At sinabi ni Jesus, ang kailangan ng mga may sakit ay ang doktor. O yung ating pananampalataya o yung Diyos mismo ang naghahanap ng mga nais na mahilom at hindi yung mga magagaling na at hindi yung mga nagmamarunong na. At ito mas mahalaga. Sabi ng Panginoon, ang kailangan ko ay habag at awa at hindi sakripisyo. Minsan naalala ko yung kapag yung may mga tao na hindi daw makapunta ng simbahan. At bakit? Kasi wala daw silang damit na pangsuot na maayos na damit, hindi sila tatanggapin doon sa loob ng simbahan. Bagamat hindi namin ito sinasabi, parang nakatatak na ang simbahan ay para lang doon sa mga may suot na magagara. At hindi ito para sa mga napabayaan na lipunan. Mali po yun. At kailanman hindi kami nagsasabi ng ganon. Ang tunay na simbahan ay tinatanggap ang lahat ng tao sa pamilya ng Diyos. At sila'y nagtutulungan at nagdadamayan at walang mahihirap sa kanilang paligid. Siguro tinatawag tayong lahat na i-define natin yung ating pamilya, hindi lang kauri natin. Alam nyo, pag akyat natin sa langit, hindi natin hahanapin, nasaan ba yung kapamilya ko? O kaya parang hindi tayo feeling family sa kaharian ng langit kasi isang circle lang ng pamilya gusto natin nandoon sa kaharian ng langit. Hindi eh. Ang kasama natin sa langit, lahat ng mga tao na may mabubuting kalooban at sumusunod sa kalooban at sumunod sa kalooban ng Diyos. At tinuring na kapatid lahat ng tao, kasama na yung mga nagkasala sa kanila, yung tinuturing, nakaaway, napatawad na lahat at yung mga inaalipusta ng lipunan, mga pinababayaan sakali, no? At tinuturing itong pamilya. Ngayon isipin natin, alin ang tunay nating pamilya? Yung close lang sa atin o yung tunay na pamilya ng Diyos ang ibig sabihin ay Katoliko para sa lahat. Paghanda natin ang ating sarili para tanggapin ang mga bagong miyembro ng ating pamilya. Ang mga taong naghahanap sa kalinga ng Panginoon. Tayo magdasal. O Diyos, binigyan niyo kami ng grasya ng isang pamilya upang maranasan namin ang pag-iibigan at pagdadamayan. At ngayon alam na namin,
Ginantimpalaan niyo kami ng pamilya upang maranasan namin yung tunay na pamilya ng paghahari mo sa amin. Kayo po ang aming ama at kami lahat po ay magkakapatid. At dun sa pamilyang iyon, walang nahihirapan. Tulungan niyo po kaming kalingain ng mga mahihirap, ang mga taong hindi namin pinapansin at ang mga tumutulig sa amin. Ituring nawa namin silang kapamilya namin. Amen.